Itan taaddaa supapaka nagkurkurangan sapay kumata mapunas guram kanya amuk adake nagbasulaking ka naunday tawe ang nagpukawa dita din na itan taaddaa supapaka nagkurkurangan sapay kumata mapunas guram kanya amuk adake nagbasulaking ka naunday tawe ang nagpukawa dita din na di karikin ka jak na tong palidan ano buti na iyaw awan day tuwirik na isu asaan asika ng punot kawakin ka nyempat siya kuma nga ay ayatin ka amuk ang dake nagbasulaking ka naunday tawe ang nagpukawa dita din na di karikin ka jak na tong palidan ano buti na iyaw awan day tuwirik na isu asaan na sika ng punot kawakin ka ngempat siya kuma nga ay ayatin ka di karikin ka jak na tong palidan ano buti na iyaw awan day tuwirik na isu asaan asika ng punot kawakin ka ngempat siya na kuma nga ay ayatin ka ngempat siya na kuma nga ay ayatin ka
Di man ako nikakamsat